And hello guys, welcome back to my channel, Mary Apple Vlog. Ayan, magbumukbang tayo ngayon ng Kain tayo. Barbecue. pork chop at saka Tuyo. tuyo. Masarap. Masarap with sausawan. Ayan, kain na tayo. Ang atong dessert is watermelon. masarap. Ayan, ang star for the night, si Ate And Angie. then, drink coffee. Coffee. Pagpatanggal ng Umay. ito. Get my mind in my back. Gusto niyo pa to? Ito, masarap pa rin. Cucumber. Hans. Suwangit. Ihaw. Ihaw kami kanina. Sarap yung tuyo. Masarap pa pag ang toyo. Kahit ano. Ano nga pangalan niya? Sap-sap. Sap-sap. Sap-sapin kita. Sap-sap ito ha. Sap-sap. Sap-sapin mo kayo. Hindi, I have now guys. Yung away Ako. ka. Kita nga. Pakita ka man na uban. Manday. Ha? Pakita mo sa kababaan at sa kamanday. Yan mo. Alam naman yun na magluto din tayo niya. Can't my Hindi mind. mas lang ka ang watermelon. Hindi naman kasi masarap ang watermelon. Ang ano? Ay, Ah. dundolong sila kag hindi man ano. Shout out sa'yo, Ate Janet. Tukon sa iba na. Shout out sa'yo, Ate Janet. Nakita mo. Sulit na nanday. Sa iba ng amo. Sulit na. No? Pangit mo. Ako na sa sula eh. Nakabiyak na. Yes, nak! Ayo. Parang hilaw. Ayan. Ito na ba to? Bukas iwa mo yung taba ka Janet. Gusto mo mamatay siya. Pati ayun. Ako? Narinig yun Yeah. agad sa Akit na! Bahala ka. Ayaw ko umakyat doon. Pasyado pa na yung gamay. Ba't ang alat nito? Sabi niyo hindi. Get my mind in my body.
Magat din kung ano to, isda ito. Isa kasi bilad ka lang sa araw. Isda ba to? Ano? Isda ba to? Maliliit. Siyempre. Di ba ano to? Kapoy siguro to mag-ano nito, magbilad. Ng mga nagtingin isda, no? Masakit sa akin Yung kamay. sa inyo nakabilad ka na ba ng ganito? Siyempre, kaya matong pangwa sa amin. To? Mm. Paano kung ulan? Dako, takbuhan ka. Oo eh. Ano na, Rak? Kung hindi ka ni ano ka na matusok. To? Mga ganyan to, ang talom na to. Dami ko yung nag-swimming sila tapos rakipin nyo. Ano Naku. iya, sa ano na yan, sa layo na yan. Kakapilagyan ng malunggay. To? First ka. O yung maliit. No? Ito, Ito yan, ito. pag isda. Malunggay. Pero pag ganito tuyo na, hindi na. Malunggay. Fresh na fresh. Sarap. Ano kasi, Erika Embang, fresh na fresh from the farm. From the sea. Kung ano-ano kinakain yung mga daon-daon. Oh, Dungdung, ulo. Yung mga kinapanood ko doon eh. Nakalakanta ako. Press na press. Tamis ko na lang magkamang tinula. alam mo, pwede magtinula dito. Hindi lang na kumakaon ng mga isda, ang mga paska. Sa inyo? Kasi malapit kayo, di ba? Ito gusto nyo? Ano mo? Bukas na. Kain tayo ng pakwan. Pakwan. Tagalog. O, tama na lang, pakwan. Sa amin, sandiya. Yan? Kain tayo ng sandiya. Ay, Bisaya, ano ba ang pangalan yan? Hindi ko alam. Ang alaman lang namin is, watermelon na. watermelon sa inyo ito tawag din. Oo. Hindi, pakwan eh. Pakwan din, pero yung sandiya, hindi yan. Ano ba yan? Bisaya ko eh, pakwan. Laway. Ay, sa asin. Ano? Try mo. Bagay na fruit mix mo. Lagyan gatas. Pay. Mga apple, no? Hindi mag-order. Fruit mix. Banana. Pag ganyan na, susuka ako. Ang gusto ko isang flavor lang. Pag shake. Pero pag yung gawing juice, Fruit mix. okay sa akin, halo-halo yung mga Saan yan? Pero yung sa ayoko.
Kung sa shake, ayoko. Pero kung yung juice, yung katulad ng mga inaano ko, okay lang sa akin. And bye guys! Hindi mo na yan malalaman kasi ano na yan, ano na yung... Shake na? Oo, pero ito yan, makikita mo kasi makikita mo yung mga prutas. Tapos may halo na yun. Okay, bye guys! Don't forget to like and subscribe my YouTube channel para may pangbili tayo ng tablet ni Gian sa birthday niya. Arayaw pa niya, press na press. From the farm. Charot. Bye!